Hello mga kawigel, welcome back po sa channel po natin, si Richard. At ang ating pong kakainin ngayon ay meron po tayo ritong binagoongan lechon kawali. Tapos meron po tayong barbecue chicken. So tapos may rice po rito, may drinks yan. Bago po tayo mag-mukbang po, pray po muna tayo. Ama, maraming salamat po sa pagkain pinag-love niyo po ngayong araw nito. At maraming salamat po sa pong araw na kaligtas. Hanggang din po ang mga viewers po namin. Maraming salamat po, Ama. Tapos dalangin ko sa inyong mutong nanak. So, Kristo namin ang pagligtas amin. So, yun. Hugas na po tayo ng kamay. Mukbang na po tayo. Unang kagat po ay para sa inyo. Kain po.
Slow na po. Excuse po.
Yan po, magsa-shoutout na po si Honey Best. Sarap pa ni. Sobra. Simulan na po natin ang ating shout out. Thank you so much po sa nagbigay sa atin ng bagong star. Si Ma'am Ella Orendane. Thank you so much po. At sa mga dati pong nagbigay, thank you so much po. Yan. Simulan na po natin ang ating shout out. Shout out Cherry May Amante, Tita AIDS of Batangas, hello po. Jasmine Montero from Davao City. Shime Fernandez, hello po kay Mike Amparo. Jerlina Delenya ng Cagaykay, Goa, Kamsur. Fernandez Ruel, shout out Bessie Morondos. Gemma Amar Morales ng La Carlota City, Negros Occidental. Shoutout kay Clyde Ibar at kay Bonnie May Ralo. Leah Jane Karangian. Jera May Olea. Shoutout din kay Akasha Niensel Del Rosario. And hello po kay Ate Che and kay Jojo, Ate Jackie. Yan, shoutout po. At siyempre, shoutout ko kay Paring Vincent Pellegrino, sa family niya, sa Tichere ko, sa Kuya Rico ko, kay Angry Grandma, kay Mami Linda. Yun pa, meron ko kayo shoutout. Shoutout kay Tita Fer, Tita kay Fer. Tita Sita, sa mga tito and tita ko. Hello po. Sa mga kapatid ko po, shoutout po sa inyo. At mag-iingat po kayo parate. Yung pong kinain natin, sobrang sarap po. Itong lechong kawali binagoongan. Although meron siyang pag-goong, malutong pa rin ho yung balat ng ating lechong kawali. Tapos yung pong ating yung barbecue chicken sa oven po yan. So malambot, napakasarap po. Nanonood po yung lasa talaga. So yun po, natapos na lang po yung masarap na mukbang natin. Siyempre maraming salamat sa Diyos sa pagkapinagkaloob niya ngayong araw nito. At sobrang salamat po mga kawigil sa palagi ang pagsalo po. Lagi po tayo mag-ingat, kaya bigla na lang mawawala.